Hi guys! Welcome to today's video. I hope na you're all having a wonderful day. So today ay magluluto tayo ng masarap, pinakasimple at madaling lutuin na pagkaing Pinoy. Ito yung take ko sa ginisang munggo with isda. So ito ay pritong isda ang ginamit ko dito at talagang madali lang gawin. Okay, mag-umpisa na tayo. So first off dito, ang ginamit ko lang ay half cup ng munggo or yung mung beans. Kasi ako lang naman at ang asawa ko ang kakain nito. Yan. Pero sa exact measurements, guideline kumbaga, nasa description box yan, okay? So first off, ay i-rinse natin, hugasan natin yung munggo or yung mung beans. And then, i-transfer natin ito sa isang pot, isang kaldero, and lagyan natin ng tubig. Kasi ang gagawin natin dito ay pakukuluan at lulutuin ito. So over, I would say medium-high heat, for 40 to 45 minutes, lulutuin natin ito. Pero depende na rin yan sa kung gaano karami or kalaki yung pot na gagawin or lulutuin nyo. Okay? So, after maluto ito, soft na yung mung beans, then iset aside lang muna natin ito. Pero to cut yung cooking time, pwede nyo itong isoak mga like 4 hours or overnight. Para hindi na ng mga 40 to 45 minutes i-boil yung mung beans. Okay? Then set aside natin yan. Ito yung mga sangkap natin na gagamitin. So, meron tayo nitong garlic, yung onion, tomato, ginger, spring onion. Ito yung mga pampalasa rin. So, sa nakikita nyo dito ay prepare ko lang yung mga sangkap na ito. Pero kung like for example, hindi ko ito i-upload sa YouTube, yung nagluluto lang talaga ako for dinner or lunch, ang ginagawa ko ay while na niluluto yung munggo, ay naghihiwa na ako ng mga sangkap. Yan. Sa ginger, nilakihan ko lang yung hiwa para pagluto na yung munggo, i-discard ko na lang yung ginger. Sa ano naman, malunggay or moringa leaves, sinisiparate ko yung dahon sa stem. Yeah, based sa nakakita nyo dito. Pero may kakilala rin ako na hindi nila ito ginagawa. So, nasa sa inyo na rin yan. At hugasan natin yung malunggay bago natin i-add sa ginisang munggo, okay? Then, gumamit ako dito ng lemon juice. Kasi, sa lemon juice, nakakadagdag flavor talaga ito. Even sa ano ko nga, sa tinulang manok, nilagyan ko rin ng lemon juice. So, yan. Fresh na lemon juice, and then iset aside lang muna natin yan. Next, sa isa pang clean a pot over medium heat, maglagay tayo ng oil. Magpapainit tayo ng oil. At kapag ito ay mainit na, then unahin na natin gisahin yung onion. You can use red onion naman. Yung sa akin ang available ay yellow onion. Next ay add natin yung garlic. So gisahin natin ito, lutuin hanggang sa mangamoy na or almost to golden brown na yung garlic. Kung alam niyo, kung palagi na kayo nagluluto, alam niyo na siguro yung basic ng like paggisa-gisa, no? Then i-add natin yung bottom part ng spring onion at yung chop na kamatis. So gisa-gisa hanggang sa magiging like almost wilted na yung tomato, and then i-add natin yung ginger. Yan. Then after that, i-add na natin dito yung pritong isda. Itong gamit ko ay leftover pa ito from last night. So, for lunch, ginamit ko siya para sa recipe na ito. Nag-add rin ako ng lemon pepper. You can, kung wala kayong lemon pepper, then you can just use ground black pepper. Then, i-add rin natin dito na rin yung cooked na mung beans. Maglagay tayo ng fish sauce, soy sauce. At haluin lang natin ito. Bakit fish sauce? May may soy sauce, gano'n. Hindi, kasi magkaiba yung binibigay na lasa. Okay? Nag-add pa rin ako ng more lemon pepper at saka tubig. Yun na nga, sa guideline ng mga sangkap, nasa description box, may nakalagay na shumor, i-click nyo lang yan. And then, i-cover natin ito. Isi-simmer natin for mga 10 to 12 minutes, pero kailangan yung i-check and then i-stir natin ito occasionally. Okay?
Then, ilagay na natin yung lemongrass. Hindi, yung malunggay at yung lemon juice. And then, takpan na naman natin ito mga I would say 8 to 10 minutes, depende. Basta kapag luto na yung dahon ng malunggay, and then tikman na natin ito. Pero i-adjust niyo muna yung heat. Kasi sa cooking naman, hindi pwedeng high heat lang, hindi pwedeng low heat lang. So, while niluto natin ito, hinahalo-halo rin natin ito, kailangan i-adjust niyo yun yung heat. Okay? At then, kapag nagustuhan niyo na yung lasa, cover it, turn off the heat, maghintay lang siguro tayo ng mga 3 to 5 minutes, and then transfer to a serving dish, and it's ready to serve. I totally recommend this recipe, guys. Napaka-simple lang. Isa sa mga makonsider ko rin na comfort food. Ang sarap. Talagang favorite ko talaga ang mga like Filipino food. Sana itry nyo. At kapag nagustuhan nyo itong mga ganitong klaseng video, sana mag-subscribe kayo. Thank you so much for watching. And as always, you guys take care.